March 8, 1990, nagkamay-ara Republic Act number 6870, an act establishing a 10-bed municipal hospital in San Joaquin, province of Iloilo, to be known as San Joaquin Municipal Hospital. So, amo niya, duro may mga provisions sa lahi, natural ba ang damas, kung magubra ka kang lahi, may araid na iya kung diin ibutang, no? Allegedly, based sa kay Mayor Nin Fagarin, kay T. Ana niya daw, tito ang nag-donate si Tayakin, who happened to be the grandfather ni Vice Mayor Taba Ketuya. So, ang natabo iya, nagkamay-ara iya, I think, ari man diri ang chronology, no? Pero bottom line, nag-start siya as some RHU, naging mother and child, naging birthing, naging primary care hospital. Hasta nga nagkamay-ara niya, ako na iya daw lahi na i-propose, ngayon siya ng extension kang Western Visayas Medical Center. So, ang natabo niya sa hospital daw, naging hybrid siya. Supported kang Banwa, supported kang national government. So, ang property dira, I think sa mga 20 to 22 hectares, hindi ko gila niya makiho. So, nag-carve out si Tayakin kang 1,800 na yun, 1,800. So, ang Banwa, inistorya man ang DES family para mag-donate kang dalan pasaka. So, inaiya nga dalan, gin-donate kang DES family, gin-pakayo, gin-pasiminto, gin-develop kang Banwa ang tanan nga surroundings, kagin suguran ang building. Hasta nga nagsulod na lang ang pundo kang DOH, may DPWH, duro-duro na nagsulod na pundo. Pag-abot niya ang pandemic, napuno sa babaw, amo tuya ang extension building diri sa Dalong, gin-request ni nanay na puno-puno to sa babaw kundi may mga quarantine na. So kung may mga quarantine kag tanan-tanan, ginpapanaog ang ibang nga pasyente. Ibangod nga kulang man, kag wala man na prepare, ginpapanaog na hasta ibang nga beds, ibang nga mga gamit, ang nabilin sa babaw ang x-ray. Hasta subong ya, ang x-ray yan naka-fix na. So ang mga pasyente, gasaka to, labi naging outpatient, gasaka sa babaw para magpa-x-ray. Siguro ang may natabo bala nga daw ang PNP, nag-ayo. Ay, hindi, si Vice Mayor. Si Vice Mayor, na ang nag-ayo kanimo. Nag-ayo si Vice Mayor nga ang mobile force dito kuno sa portion, paturugon, kay tungod nga daw may mga encounter, may mga security threat. Okay. So later on, kang ginakayo na ang hospital, hindi siya makayo kay agaya ang PNP. So amo na iya nga ang PNP nag-vacate. Unfortunately, nakibot man kami tanan-tanan nga ang DOH kang pagkadto nila may nakabutahang private property no trespassing. Ang mga taga-munisipyo, hindi man. Ang makayo kang x-ray, hindi man. So, it's a very clear violation kung gusto bawion kang heirs kang nag-donate. Kaya gusto tapagalin na yan ang taon. Kay halin sa donor na si Tayakin, pakadto yan, na-transfer ang tax debt pakadto sa isa ka anak, sinang dili man ituya, pero kapira na-transfer ka. Ina-check ta pa ang papeles. Isama lang, amo man lang na, pero ang talang nga bukto na, nag-waive ka na. Oo, may donors. Na-waiver ang mga bukto na. Okay, so Na-waiver na. ang guwa halin sa parents na transfer sa isa ka anak, pero ang portion kang hospital gindara sa transfer. Okay, so may ginambal sila nga bago nga deed of donation in 2003. Ang iniya nga deed of donation kang 2003, it was actually in support, nga daw masigisi ang pundo, ang mga plantilya position, pinagadato ang hospital. So bottom line, ang issue gid man rigya na ginapirit bala ang Banwa nga i-abandon ang main hospital. Di mas kilang tawon nyo ang hospital, ang San Joaquin Mother and Child Hospital, ang address niya, amo ning main hospital, kay extension lang na eh. So ang address niya dito sa babaw, no? Tama. Ang hindi naman naiintindihan,
ang PNP, daad kay amo na nila nagirinamo, kay nakita din ang mga iba nga mga aligasyon, kang ligyan ang PNP siguro kay ti Cortesia sa Vice Mayor, so permis sila rito ya sa balay ni Vice, okay malala ya, kay ti siguro may musimos, may kaon-kaon, kay kita ko ganyan, isa ka pulis, amo pang gadrive sa father, gadrive kay nung Mario, no? Gadrive kay nung Mario. So, ang nakita man namon is siguro daw may camaraderie. So every time nagakadto ang taga-munisipyo, ginabalabagan kang mother ni Vice Mayor Taba Ituya, sinang Vilma, actually tiya ko man na, no? Tita ni Richard, pakaisa ni nanay. Kung danay kami sa politika, mayaday kami ya, pero hindi man na pwede nga bangod pa rin ti hanay, kung taton ni nanay ang obligasyon bilang mayor, nga hospital ito grow mo na lang kauruyan, nagkaroon mapasibangdan pa kami nga partnera. But our biggest dilemma is that May 4, nagkadto ang mga taga-munisipyo, ginasingit-singgitan sila, ginaano nga hindi pwede magsulod, okay, wala madayon. Kung to ganito nga ipa-blatter lang para lang documented, pero out of 40 city, wala madayon. Second, May 27, nagkakadto ang munisipyo, nagayo na kami assistance sa PNP. So subong amo naman ni nagamiting daad kay makadto kay ti, ginagamit kanila lawyer ya, ang tarpaulin nga private property no trespassing to declare that they are in possession. But everybody knows that it's the main hospital, amo na yung Andres. So, di lang ko kaintindi na ang PNP gabay pa Secretary Avalos. Pakitingnan naman yung Chief PNP dito kasi tinatakot sila ng ano. Amo na ang ginastorya namon kay Chief. Naga Chief nga daw ikaw ang mahambal ng mga may deed of donation, may violation. Why is it that you are mouthing the words of the complainant? Kaya dapat ya ang police force ara ya para i-maintain ang peace. So mula na iya nga mo. Anyway, mas naman namin na makatuan nyo, malantaw nyo ang lugar. Oo, kag para ya nga hindi man maging injustice sa gobyerno who has been giving funds for that building, kag hindi man maging injustice sa mga taga San Joaquin, including ang mga taga Antique nga nagausar kag inaiya nga facility. Bibla kung may ginamo sa munisip sa barangay at tunan ganit kang PNP. So subong ang motohambal nila kay maabot ang ila legal, mahulat kuno anay sila kang legal nga assessment kay may ara kuno court issue. Wala man court issue may ara sila intention to revoke the deed of donation. So dapat ang mahulag sinaya, hindi ang PNP San Joaquin. Ang complainant, file sila kang ipa-revoke nila ang deed of donation, let the courts decide. And then kung may order ang court sa municipality of San Joaquin na, ang hospital ngayon na itugro niyo ron to sa heirs. Ti itugro man na ka San Joaquin. But for the meantime nga wala, ti kung duraon mo ang main building, pati extension, ubos, kay way lisensya. Verbal kadarawa, ang formal letter, ikatatlo, no, May 27. Then kahapon, ginistorya naman liwan si Chief, kaya nagsulat naman liwan ang lawyer, no, na si Attorney Leo, no, Leo Monserrate. Si Attorney Leo Monserrate, nagsulat sa WVMC, na gina-insist nila nga may prueba sila, nga wala na siya ginagamit, na may prueba sila na may violation sa conditions. So, tungod sang sulat, nagtawag man ka namon ang legal, ang lawyer ng WVMC nga ano natabo, gina-surrender niyo ang possession kang property. Oo, kaya siguro ang natabo iya ang mga police nga nag-state naman to request ni Vice Mayor. Anyway, bottom line is, let's throw it to the courts to decide. But for now, dapat hindi pwede nga ang mga taga San Joaquin ng kapanglimpyo sa sulod, ang manugkayo kang x-ray sa WBMC hindi makasulod, pati taga DOH nga nag-inspect hindi masulod. Dason si Chief ang perminya gembal nga hands off lang kami diraya. Ang aksyon na nila nagkatuya sa balay ni Vice Mayor Ituya kag nagisin siya sa iyaya nga nanay kati masulod ang mga taga-munisipyo, sige butangan nyo dira private property no trespassing, paano ni Bay. So amo to nagahambal sila nga amo ni may mga violations. So amo man to hambal ni Chief nga daw hindi sila nahuya sila bala nga pasudlon ang taga-munisipyo kay may naka-plaster kuno nga private property no trespassing. So I believe there's some confusion. No daw siguro medyo
na binapahog man bala na hadlok man nga ba syempre vice mayor man ang bata nanda. Oo. Di ang guwa lang gani na iya hindi man pwede nga padugayon pa na naman nga ma-request ni Wanti. Amo pambali na request ko no ni Juan sa Legion. Dason i-deliberate ko no nila sorry kagti. Gani lang kasi pag-abot na dira iya may mga nagatingaron ko na kung sino-sino. Ang gimbutang dira iya ang tarpaulin nga private property no trespassing. Few days ago, Pag-pull out kang ano? pag-pull out kang PNP. Ano to nga? 18, May 18. May 18. So, mga 19 na puro kayo. Ang mga 19, May 19. Oo, ako galing ka kanto kuya. Oo, kay ti kayo, bali ang guwa to ya, duro na kundi may mga beds. So ginahinahinay na pagguwa because this was the main hospital has a budget currently from DPWH ng 15 million para i-repaint ang post-pandemic pala sa ilong, ano, tapos nag-ano man gani ang WVMC that they intend to do it as continuous nila yung mga bukas center, hindi nila ko masyado ka-familiar sa mga. Una yan, legislated na yan, no? Ikarawaya, ang address ganito ng hospital, amo man nila yan. Ang issue man lang ligya is ang San Joaquin PNP, kakahadlok sila kung may nagapamahog, siguro daw hindi na iya dapat. They want to sell. Gusto ko na yun na dormit. Na-istorya ko man sila, in fairness, no? Kang dito ang mga, ang una, gitna nagmuno ka na ko ng DOH, nga tihastasan o ang mga pulis. Kaya temporary, kaya ti ipakayo na bala, tapos, syempre sa licensing, amo na gina-inspection nila. O, so kung kagtuan ko, di kagpamangguton ko, then in fact, si Mayor Karin, nangita man ganing kang pundo para nga magpa-ubra kang temporary quarters, no? So okay man, wala problema sa PNP. In fairness ka nanda, wala sila yakabalo na may intention nga bawion ang donation. Kamo na yan. So, nastorya ko man, tikor ko kung balanda natin nagsaka na ang value kang lupa. Where in fact, 20 na, dira na 22 hectares ang bilog na lupa. Mga bilog, 20 na 22. Dahil doon 20 sila. Oh, so approximately 20 hectares na. Kang ginubrahan kang dalan, kang ginubra dirang hospital, syempre nagtaas man ang value kang palibot. Ako na nang ilaganan siya na nagtaas ang value na nagkahimo na sila mga subdivision, na subdivide na. Di kay gamay na lang bilhin ang gasto na gusto nila ibalik yan, hindi ang hospital. Anong epekto nis Pumuloyo, Congressman? Iway pa kabalong pumuloy. Yung tingguwa na ya, kung bulo na nanda, pati hospital sa Dalo, masara, kahit extension. Ang license mo is based on the original hospital Ang creation ng hospital is based dira niya sa main building. Ang gawa man lang na ya, siyempre ginako man namon, nga ti parinti man lang namon, tapos ang mga balga ni nanay, ni Mayor Karin, na ano ni man, pero yan, nga man last term siya, may parinti pa siya na nag-claim nga anda ang hospital. Yung ginalagas nanda, siyempre may building, na kayo na ang lupa, kagdi, gamay pinturahan mo na kayo mo na yati, kung ano nila plano na mo. So, syempre, hindi niya masudlan, kahit kung iba na kahit ko ang sunod. Kaya mo ganyan balko kay Chief. Chief, ano preba mo nga may complaint sila? Kaya kung verbal sila nga nagreklamo kanimo, nagagapamatian mo. Oo, so, balaan man nila ang situation. Amo lang ganin natin, amo na ikaw nag-aalsar boses ron ako, nagahulag na sila. But I've reached out yesterday kay wala gid man kami nag-reach out because we were not expecting na ang PNP sang Banwa mapahog kang nanay kang vice mayor. Mabuot man ni si Chief. O galing lang siyempre ginapanumdum niya nga retirable siya. So ginapahog siya sang tiyak nga may mga abogado kami. Guided gid man sila kang lawyer. Amo na ganit nga mga bayman siguro kita sa abogado nga ti. Ang sense of service mo na lang sa mga tao. Na. So, syempre, kung ipadlock mo, hindi mo na yapasudlan, hindi, actually, illegal ganina. Amo na iya ganin. Pwede gidaya daadi pa blocker, pero gina-suspender lang balaan ay para yung mag-video. Ang ayaw naman ni Chico, ba niya, daad hindi lang magkirinamo, daad wala lang. Di paano ka hindi magkirinamo, kag paano wala. Alaala man mapungko ka lang, magpabayaan mo lang because that's an injustice to the government. And government funds has been spent on that property. Kung buhi lang po si Tay Akin, ang luya ni Vice, hindi niya matabo. Well, nang binma nung Mario kay Vice ba, pamilya kita. Naintindihan ko nga may mga tentasyon,
But we also know and we understand na hindi man economically, financially, may ara man na sila. Hindi man nga way-waay, may ara man, no? I even offered to them na kung amugid man na financial ang ginapanumdum nyo, ti istoryahan ta, kay pwede man na nga mabinuligay kita. Pero wala man need nga, no? Ugaling lang, syempre, ang hilaya is to, siguro ang ginalantaw nila, yung mas maging mataas ang value, kag naubos na nila baligya, ang sa likod, siguro prime nga baligya. Ang kwarta ya temporaryo na, no? Ga mapatay kita tanan ang kwarta, hindi ta madara. And may best ya nga ang mga tentasyon, dara kang greed and money will actually pull us down. Gapati kami nga sa dalong kang taglipusoon ni Vice Mayor Taba Kuya kag kang ana nga pamilya, may balatsyadon sila para sa Salwakinhon. So, hindi kaya pag-ipadla ang building na hindi inyo, may tax deck ganina yan, nakabutang yan, Municipality of San Joaquin. Hindi taman pagpunggan, kagbungdon ng mga tao sa munisipyo, kag mga health workers, hindi makasulod. Gabay pa nga medyo masanagan. Kagabay pa ang PNP mabulig man to maintain peace, but that's including protecting government facilities.